Hello everyone! Andito na naman ako today. Turuan ko kayo mag-steam ng fish. The Chinese way. 2 ways how to steam fish. First, with Tausi and lemon. And the next, it's with ginger and spring onion. Ito ang fish na gagamitin ko pero I don't know yung name niya. Okay, let's start. At dahil malaki ang fish na to, so akin siyang ikakat. Kasi mataba siya, matagal siya may steam. So, kailangan ko siyang hiwain sa gitna para i-flatten siya. And then, saka ko siya lalagyan ng kanyang mga ingredients on top. So, ganyan, parang idadaing ko siya para madali siyang maluto, lessen yung time niya sa pag-steam dahil ang isdang ito ay mataba pero masarap siya, mas masarap kaysa sa bangus. At ito ay sariwa, nabili namin sa tabing dagat, sariwa siya, so fresh na fresh, pati ang dugo niya, so masarap siyang i-steam. Usually ang Chinese hindi nag-i-steam ng isda na patay na. So, yan. Na-flatten na siya. So, ngayon, ipiprepare naman natin ang ating ingredients. Ito ay Tausi, ginger, garlic, and isang lemon. So, ang gagawin natin, i-mince lahat yan. And then, atin muna siyang ipapry. So, ready na ang ating cooking oil. Kunti lang. Fry natin ang ginger and garlic, i-fry muna natin siya para mabango siya bago natin ilagay sa pot ng fish. So yan, i-fry natin ang ginger and then ang garlic para mabango. Yan, after natin siyang mag-fry, fry lang. Dahil na siya maging mabango na siya, lagay naman natin ang Tausi. Yan ay dried Tausi, sinigasan ko and then mince ng posto para tumabas ang lasa niya. So, ayan, na-fry na natin siya. Ngayon, i-sprinkle na natin siya sa top ng ating fish. Gaya nito. Yan. Lagay lang natin siya dyan. So, after that, ilalagay naman natin ang ating sliced lemon on top. Yan po kasi ang kamats ng fish na yan. Steam with Tausi and lemon. Garlic, ginger, Tausi, and lemon. So, ang lasa niya is maasim-asim rin after natin siyang may steam. So, dahil malaki ang fish, steam natin siya ng 13 minutes. 13 minutes, turn off, so bali 15 minutes siya. Wait muna natin siya ng 2 minutes after turn off. And then, saka natin siya i-open. So, ayan na siya. Ayan. You see? Parang na-overcook siya kasi nga is fresh yung fish. Usually, pag fresh ang fish, ganyan. So, ito naman, another fish. Smaller siya. So, ibang style naman. Gagamitan natin siya ng garlic, ginger, spring onion, at corriander leaves. Corriander ba? Nag-prepare na tayo ng ating boiling water and lagyan na natin ng ginger, konting ginger,
spring onions, and coriander leaves. Ayan siya. Steam na natin siya. This time, mga 8 minutes lang siya. And then turn off. 2 minutes. So, yan. Before siya ma-steam, igigisa natin muna yung kanyang toppings. Oil, ginger, spring onion, coriander leaves. Medyo i-fry lang natin siyang konti. Tapos, ilagay natin ng mga 2 tablespoon soy sauce. And then, yan. Saka natin siya ibubuhos sa ating steamed fish. Yan. Yan ang pangalawang style ng pag-steam ng fish. 2 ways how to steam fish Chinese style. Yan, natapon pa. So, yan na yan ang ating steamed fish with spring onion, ginger, and coriander leaves. So, thank you for watching. Till next time. Bye-bye. Yan, I'm catching fish. Thank you. Please don't forget to subscribe. Bye-bye. See you next time.